Francesca's POV. Napatitig ako sa mata ni Jericho at pakiramdam ko, may iyak akong muli na matantong ang dating malambing na mga tingin niya. Kasing lamig na ng yelo ngayon kaya nag-iwas ako. Let's go inside. Marahang sabi ko, tahimik na naglakad. Naramdaman ko ang pagsabay ni Jericho sa paglalakad sa akin at ang panakanakang tingin, pero wala akong lakas para sumulya pabalik. Natatakot na ba akong umiyak sa sakit na nararamdaman? Nasaan ang Jericho ko? Ang Jericho kong ayaw na umiiyak ako. Ang Jericho kong mahal na mahal ako. Wala ka na ba dyan? Wala na akong lakas na umimik. Nang pagkapasok agad lumapit si Vanessa kay Jericho para kausapin. Ramdam ko ang hapdi at paninikip ng dibdib. Kaya binalingan ko na lang ang staff na dumalo sa amin para sabing ilang saglit lang, pwede na kaming pumunta sa private jet. I kept on noticing Jericho glancing my way every time. Kinausap siya ni Vanessa, pero napapabaling siya sa akin at natakot kong maiyak doon. Sumulap ako sa phone at nagsabi sa mga kaibigan ko na pauwi na ako. Everyone is excited for us, and I am excited too, of course, of going home, but I don't know. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Paano pala pagbalik namin? Wala na pala talaga akong uuwian? Dean, careful! I heard Vanessa saying kaya napabaling ako sa kanila. I saw her helping Jericho up from his seat, kaya't napatayo na rin ako para sana tumulong na magsalita si Jericho. I'm fine, babe, he answered, and it was as if I got struck by a lightning hearing that. My heart pounded loudly. Nakita kong pagkakatigil ni Vanessa roon. Maski si Jericho natigilan, bahagyang kumunot ang noo. Napabaling sa akin ang lalaking mata ni Vanessa. Ako naman di alam ang i-react, lalo na nang medyo nahulog si Jericho sa kanyang upuan at maya-may sapo na ang ulo. Dean! Jericho! I called. Agad akong binalot ng kaba at pag-aalala. Mabilis kong tinungong asawa ko. Walang pagdadalawang isip, naupo sa kanyang tabi at inabot ang kamay niya. Jericho? I called, and when I saw him bury his face more on his palm, my heart ached. Don't! He shook his head, lumayo sa akin. Don't touch me. We have to go to the hospital, I said. Mabilis iniikot ang tingin. Inabot ng phone para tumawag ng ambulansya, pero mabilis na inabot ni Jericho ang kamay ko para pigilan. I'm fine, he sighed. I saw the pain on his eyes kaya hindi ako mapakali. But, Vanessa? Bumaling si Jericho kay Vanessa na mukhang takot din doon. Come here, hon. Francesca? Vanessa spoke. Ako na lang muna. Aniya kaya bumaling ako kay Jericho na nakapikit ang mata at nakasandal sa upuan. Suminghap ako. Are you really okay? I asked, and he did not answer me. Si Vanessa nang tumawag sa akin kaya napabaling ako sa kanya. Ako na munang bahala, Francesca. Aniya. I guess his head is aching upon seeing you. My forehead creased. Nakita kong mabilis niyang pag-iiwas sa akin ng tingin kaya kinalma kong sarili para di makapagsalita ng mali at ma-stress ang asawa ko. Kaya tahimik akong tumayaw mula sa tabi ni Jericho at dumaan sa gilid ni Vanessa. We will talk, Vanessa? Marahang sabi ko at nakita ko ang gulat sa mata niya roon, pero di ko na inintay ang sagot niya. It hurt seeing her with him. It felt like I was being stabbed on the chest. It hurt seeing his head resting in someone else's shoulder because it should be me. Ako dapat. Ako lang. I was tired and weak when we got inside the private jet. Nakita kong hawak ni Jericho sa siko ni Vanessa na naupo pa sa tabi niya sa two-seater na upuan sa loob. Kaya naiwan akong nakatayo doon at wala sa sarili. Ma'am, we're off to go in 15. The crew called my attention kaya pinilit kong magbigay ng bahagyang ngiti sa kanya. Thanks, miss. I said, and when she nodded and left, tahimik ako naupo sa upuan. Katapat lang ng inuupuan ni Vanessa at ng asawa ko at inabala ang sarili sa pagtingin-tingin sa mga magazines na nakalagay doon. Sinandal ko ang ulo sa gilid at tahimik na pinagmasdan ang pagtakbo ng eroplano sa runway. I watched how the airplane rose from the ground. Ang sinag ng liwanag mula sa araw tumama sa mga mata ko, kaya napapikit akong saglit, pero naramdaman din kahit papaano ang init na dala nito. New day, new hope. Everything will be better in time. It will. Nakikita ko ang pagkukwento ni Vanessa kay Jericho. I heard her telling him things about her work and all, but I could not bear hearing it. Kaya, sumubok ako na tumulog pero ang hilo ko tuwing nasa eroplano ko ay hindi pa rin nawawala. Hindi ba ako masasanay? Ilang saglit pa nakita ko, lunch na. Kaya kinuha ko ang paper bag na inihanda ko. Kanina lamang, ang pagkain na niluto para sa asawa ko.
I stood from my seat and went to get it from the small pantry. With a smile, I walked towards him to give them the foods. I cooked, but stopped midway when I saw Vanessa extending a paper bag to him. Dean, sorry. I don't really know how to cook, but I did my best to cook for you, Vanessa said shyly, smiling. I cooked your lunch. I hope you enjoy this. My smile vanished when Jericho took it, even chuckling lowly. Thanks, hon. I'll definitely eat this. Ani at tumaas ang sulok ng labi parang hindi siya, pero biglang napabaling sa akin. Kumunat ang kanyang noo pagkakita sa akin kaya napabaling din sa Vanessa at umayos ng upo. Francesca, kain! She offered and gave me a smile but saw the paper bag on my hand. Bumaling din doon sa Jericho kaya unti-unti ko yung tinago sa likod ko at kumiti ng bahagya. Thanks for the offer, I said. Sige, doon na ako kain kayo ng marami. Di ko na nagawang lumingon pa nang maglakad ako pabalik sa upuan ko. Pagkaupo ko at pagkatapos nalagay sa tabi ang paper bag, pinikit ko ang mata at sumandal. When did I become this weak-hearted? I am not like this. I'm always strong but when it comes to him, it's different. No matter how much I told myself to be strong, I couldn't. It's hard. Sumabay ang madalas kong pagkakahilo sa flight at pagluha, kaya't dali-dali akong tumayo. Halos takbuhin ko ng banyo, dali-daling pumasok doon. Gosh, I gasped. Hating fights even more because it's making me dizzy. Di kagaya noon kapag nasa biyahe nandyan ang Jericho ko para libangin ako, para di makaramdam ng hilo pero ngayon, ibang-iba na. No one would comfort me right now. No one. Ako na lang mag-isa. I tried vomiting but nothing came out kaya't naupo na lang ako sa saradong bowl at sinapo ang mukha ko. Pinikit ang mata para di tuluyang maiyak sa halong hilo sa biyahe at sakit sa nakikita. Dapat ipagdiwang namin ang aming kasal ngayon. Dapat nasa honeymoon tayo. Pinano namin lahat at nangako sa isa't isa na walang iba kundi ang isa't isa sa loob ng isang buwan at eto kami ngayon. Ang mga scenario na isip ko'y walang iba kundi mga payak na imahinasyon ngayon. Lord please, mangyaring ibalik mo po ang aking asawa sa akin? Nanginginig ang mga kamay ko habang hinuhugasan ang mukha ko para itagong katotohanan sa pag-iyak ko. Okay lang, Francesca. Bulong ko sa sarili ko. Tinitigan ang refleksyon sa salamin. Malakas ka. Hindi mo kayang isuko sa Jericho. Taon na kayong magkasama. Hindi mo siya kayang isuko. May sakit lang siya. Hindi kanya maalala pero soon. Lahat magiging mas mabuti bukas, okay? Self, lalaban tayo. I tapped myself in assurance and sighed loudly. Tiniyo kong mukha ng bimpo at lumabas. Pero nagitla na masalubong ang mga mata ni Jericho na nakatitig sa akin. He was resting his back on the wall. Napaayos si Jericho ng tayo pagkakita sa akin, kaya humigpit ang hawak ko sa panyo at nagbaba ng tingin. CR ka? Sorry, matagal ako? I said and glanced at him a bit. Sige na, pasok ka na. Una na ako. He did not answer but I can feel his stares. Tahimik akong tumalikod pabalik sana sa upuan, pero may pumigil sa braso ko. My eyes widened when he gently pulled me closer to him and tilted my chin. Nasa lubong ko si seryosong mata ni Jericho at parang natuyo ang lalamunan ko pagkakita ko roon. You cried, he concluded, stopping me. Why are you crying, Francesca? Masama lang pakiramdam ko, mahinang sabi ko. I was curious and confused. Tila may gustong mahanap sa mukha ko. Tila kinakabisado iyon at ayoko ipakita sa kanyang iiyak na naman ako. Kaya't marahan ko siyang tinulak, papalayo sa akin at umatras saglit. Excuse, I said and I left abruptly, walking towards my seat. I saw Vanessa stood when I got back to my seat. Sinilip ata sa Jericho kaya mas nanghina ako at napailing. I have to fix this. I have to fix us. I won't let go of my husband. I will never. Maya-may nakita ko ang paglabas sa Jericho. Kausap niya ang isa sa crew doon. Even Vanessa is standing beside him. Tila nakikinig pero kumunot ang noo. Sumulyap sa pwesto ko at nang nakita ko nakatingin, ay nagbaba ng tingin. She then went back to their seat, leaving Jericho speaking with the attendant. I was a bit worried but seeing him conversing professionally in there, alam kong ayos naman ang pakiramdam niya, kaya medyo nabawasan ang iniisip ko. However, this flight is making me dizzier every time. This is the reason why I hate flying. Di pa rin kasi talaga ako sanay sa ganito kaya para akong pagod na nakapikit at nakasandal sa upuan ko. Here, take this. Bigla ako napamulat pagkarinig ng boses na yon.
Mabilis akong napalingon at pumalintik ang puso na makita ang asawa kong nakaupo sa tabi ko. Nilalahad ng kamay at nang binaba ko ang tingin, nakita kong gamot doon. Jericho? I called, mesmerized. Take this, woman. Ani ang kunot ang noo. Binuksan pa ang tableta para sa hilo. Nilapit sa akin, kaya dali-dali ko yung kinuha at ininom. Nagbukas din sa Jericho ng bote ng tubig na binigay sa akin, kaya't namamangha pa akong ininom yon. As I was drinking, I keep on watching him. Seryoso lang siyang pinapanood din ako sa pag-inom, kaya halos mabulunan ako pagkatapos. Tss, careful! He scoffed when I began coughing a bit. Inabot niyang tissue at nilapit ang kamay sa bibig ko para punasan ng tubig habang ako hindi alam paano magre-react. In the blink of an eye, the pain vanished inside me. Parang may humahaplos sa puso ko habang pinagmamasdan siya, pinupunasan ang gilid ng labi ko. Seryoso man huling-huli ang pag-aalala sa mga kisap ng mata. Mukhang napansin ni Jericho ang titig ko, kaya't napasulap siya sa mga mata ko at nagkahulihan kami ng tingin. My heart pounded. I saw how his reddish lips slightly parted while looking at my face, pero kaagad siyang nag-iwas ng tingin. My heart fell when his hand moved him away from me, and I thought he would leave. But he took the paper bag from the seat and opened it, making me gasp. That is for me, he announced and opened the built-in table in front. Inilabas sa Jericho ang Tupperware doon, kaya umawang na ang labi ko. How did you know? I asked. Namamangha pa na inaayos niyang kutsara at tinidor doon. You told me earlier before you leave? He answered seriously. You heard it? Tanong ko, at marahan lang siyang tumango at hinayaan akong nakaupo roon at namamangha habang pinagmamasdan siyang kinakain ang inihahanda ko. I am feeling emotional. Gusto kong sumigaw sa tuwa, paghahalikan ng asawa ko habang kinakain niya ang handa kong pagkain, pero ayoko siyang biglain. Pinanood ko lang sila ni Jericho ng ilang minuto at nanahimik. Tinatak sa utak ang nakikita ko ngayon. Pasensya na kasi mabilisan ko lang niluto, I explained. Wala naman siyang sinasabing kahit ano. Tumatalon pa rin ang puso ko sa hindi mapaliwanag na saya. I know you like beef, kaya yan ang niluto ko. So, you really know me? He stopped from eating and glanced at me. His serious cold eyes felt like it could see deep within me. Di naman ako nakapagsalita kaagad. Hindi alam ang sasabihin kaya't suminghap ako. Kinagat ang labi. So, you like the foods? I asked. Iniibang topic. At nakita kong pagpaling ng ulo niya at maya-maya, umiling at inabot ang tissue. I gotta go. My girlfriend's waiting for me. He stood from the seat after closing the lid. Thank you for the food. And I just stared at him sadly as he turned back his home on me. Please, be back to me, babe. Please, miss na kita. Yun na yata ang pinaka-mahabang biyahe sa buong buhay ko at laking pasasalamat nang marating na namin ang tuluyan ng Pilipinas pagkatapos ng ilang oras sa eroplano. I immediately attended to my husband when we reached the country. Sumisikip pa ang dibdib ko nang bagyang makita nakasandal si Vanessa sa kanyang balikat at natutulog. We're here. I called her attention at sumulyap lang sa akin sa Jericho. Walang reaksyon bago bumaling kay Vanessa na nasa tabi niya. We're home, hon? I heard him say. Home? I thought I was your home. Nandito ko, oh. Di mo ba ako naalala? May hapdiman sa puso, hindi ko ninayaang maging dahilan para magalit at iwan sa Jericho kay Vanessa. Kaya inaantay kong magising ang babae at umayos ng upo. Thanks, Dean. I had a great sleep. Ang bango mo. She chuckled lowly and I frowned, remembering the perfume my husband is using as my gift for him in our wedding day. I cleared my throat loudly. Nagulantang naman doon si Vanessa. Mabilis na napatayo. Francesca, nandyan ka pala? She even called my attention. Yes, I'm here. I smiled coolly at her. Dean? She called my husband. Tulungan na kita. Excuse me, tabi. Ako na. I said coldly at mabilis na paatras si Vanessa roon para bigyan ako ng daan. I'm sorry, she gasped. Francesca. Jericho warned pero hindi ako umimik. Nilapitan ng asawa ko at kinuhang braso niya. I told you already. I'm a doctor, din Jericho. Tita Olivia asked me to take care of you and I will. I would never risk your health so I will take care of you, okay? His jaw clenched. I know he is pissed again at me pero hindi ko na pinansin at inalalayan siya habang papalabas kami ng eroplano. Dean, uuna na ako? Sabay kaming natigilan, tawagin ni Vanessa ang atensyon ng asawa ko. Come with us.
He offered her but she smiled and shook her head, pointing at somewhere at nang sundan ko yun ng tingin. Nakita kong may nag-aantay sa kanya. No, may sundo ako. Didiretso kasi ako sa meeting. She smiled, avoiding my gaze. Nakafocus lang sa asawa ko. Han, ayos lang talaga din. She glanced my way this time. Francesca, una na ako. Alagaan mo tong si Dean. Di ako nagsalita. Kinagat ni Vanessa ang labit, saglit na lumapit sa asawa ko para magpaalam. But as she was about to go, Jericho gently pulled her back and kissed her forehead, stopping me. Take care, hon. I love you. I'll see you tomorrow, he said sweetly. I love you too, Dean, she said and immediately turned her back, almost running to get away. Fuck. Sinulubong kami na Tita Olivia pagkalabas namin ng arrival area pa lang. Amber waved and ran towards me to give me a quick hug before proceeding to her brother and ask about his condition. Gusto kong mapaupo sa lapag at umiyak ng umiyak, pero tinatagan ko ang loob. How's America, sister-in-law? Pilit akong umiti kay Blaze na inakbayan ako pagkakita at tumiim ang panga niya roon ng matandang ekspresyon ko. Hindi mo pa rin sinasabi? He can't remember me, Blaze? Halos bulong na yon. Even a bit he could not. He suddenly cursed. Nagtaka ako ron pero nakita kong napabaling siya sa akin mula sa kapatid niyang nakamasid sa amin at mas umakbay. Don't tell me Vanessa was there. I nodded and when a tear fell, I heard his unstoppable curses. Humawak sa braso ko at nagulat ako nang basta na lang niya akong hinila paalis. Blaze? Gulat kong sabi habang hinahawi ang luha ko. Sabi sa akin ni na Feby, sabihin ko kung nandyan ka na. It's better if you will meet them now. Aniya habang binubuksan ang sasakyan para papasukin ako. But your brother, I trailed off. He will be okay, aniya sa akin. Kami nang bahala. Go and meet them first. They are worried about you. Sa bahay muna si kuya ngayong gabi para makausap ni na mommy. Dadali namin siya agad bukas sa bahay ninyo. Thank you, Blaze, I uttered. Inaabot ang panyo para punasan ang pisnging namamasana naman sa mga luha na kanina ko pa ay tinatago. No worries, Francesca. You're our family now. If we need to protect Kuya, we will protect you too, okay? We should really tell him about your relationship. This won't be good if we keep on remembering Vanessa. Laking pasalamat ko na makitang muli ang mga kaibigan. I was crying hard as I was hugging Kairis and Feby, who had an early off just to say they could be with me. Sinasabi ko na nga ba, di talaga magandang pakiramdam ko nung nalaman kong naalala ni Jericho si Vanessa eh. Feby ranted. And he said those words to you? Shit! I know he is sick and he can't remember you, but that's too much. Francesca and you did not even dare speaking up? He might got hurt. Bulong ko. Eh paano naman ikaw ha? Humalukip-kip siya. Kaya mong tiising ganun sa Jericho? Ilang linggo na yon, halos buwan na nga. Paano mo nakakayanan? I don't know. I lowered my head. I just don't want my husband to get hurt. You should tell him, Francesca. Kyria sipped on her drink and glanced at me. He speaks like that because he's like that before. Lalo na nung sila pa ni Vanessa. He became toxic to himself too. I know that he would be risky pero para naman ang relasyon ninyo. Asawa mo yung tao, Francesca. I think he deserves to know the truth. He freaking told her he would never marry our friend Kai. Busangot ni Feby. That hurts, of course. Jericho during those days are unreasonable, Francesca. His family could not even control his temper. Naglaylo lang yan nung naghiwalay na sila noon. How about Vanessa then? Nakausap mo na ba? Kai asked and I shook my head. Not yet. I don't know what to do. Kailangan ako ng asawa ko pero masakit. Napatungo ako. Napasa po ang mukha at naramdaman na mahigpit nilang yakap sa akin. Dahilan para mas mahulog ang mga luha sa pisngi ko. I was lucky to have them with me in times like this. Their comfort made me feel at ease. Nag-inuman pa kami at sa dami siguro na naiisip. Di ko na nalimatahan ang sarili. Akin sa Jericho, okay? Sigaw ko at tinaas ang kamay. Francesca? Feby tried calming me down but I only chuckled. Feby, akin sa Jericho ko, di ba? I asked in a small voice. Nalalabo na ang paningin. Oo, sayong-sayo, Francesca, she hummed. Pero wag kang sisigaw. Saan ang Jericho ko? Saan ang asawa ko? I groaned and I became dizzier. Nakatulog ata ako o ano, pero ang sunod ko nung naalala, lumulutang na ako sa ere. Wait, multo na ba ako? Mabilis ako nagmulat ng mata. Namilog lang ang laki na makitang na may nagbubuhat sa akin. Jericho? Bakit ka?
My voice trembled. Tss, he scoffed. Mom said you'll be here to take care of me, and now I'm doing it instead. My personal doctor, my ass. What? Suminghap ako at sinubukang gumalaw pero pinanamay niya lamang ako. Do not wiggle too much, he hissed, stopping me. Jericho, shut up! You are too loud, he uttered at kahit na nalabo ng paningin. Sinubukan ko siyang titigan. He was serious as he carried me. Ang makapal na kilay halos salubong na. Pansin ko kagad ang pamilyar na daan at alam ko, ito ang bahay na pinagawa naming dalawa nung bago kami ikasal. Open the door, he said and I reached for it. Pagpasok pa lang namin, agad na Jericho ang minaba sa kama, pero ang kama ko'y nanatiling nakakapit sa kanyang batok.